Ako po si Chay. Ako po yung magmamassage ninyo. Ano po yung massage na gusto nyo? Hard po ba or mild na? Okay po. Relax lang po, ma'am. Okay lang po yung may pressure. Okay lang ho. Okay, ma'am. Sandali ho, ha. Ganito po tayo. Ready lang po kayo. Okay lang po, ma'am. Ang pressure. Sandali lang, ma'am. Kahawak lang po. Yung isa po. Okay lang. Okay, ma'am. Ano pong gusto nyo? Tapos na po. Hot tea po o water? Okay po, ma'am. Sige po, pahinga na kayo dyan. Babalikan kayo.